nasasadya. Nahihiya ang puso ko. Dali, paano na kaya? Paano na kaya? Hindi nasasadya. Nahihiya ang puso ko. Ayoko na. Ayaw mo na. Eh, gusto pa ni nanay. Pero ikaw, may kasalanan. Kahit anong pilit kong pagtakit dyan sa Ano? Eh, wala ka naman yung mata. Hanggang sayan, sumabog na Wala ka naman yung... Isa pa, paano na kaya? Paano na kaya? Hindi nasasadya. Oo. Kulang. Okay lang yan. Ginagawa mo. Ikaw na lang nga ang picturein ko. Ang pipicturein. Ikaw ang gusto ko. Eh. Pati sa petidan. One down there. Ayoko na nga. Ayoko ng ano. Eh, paano gusto pa ni nanay? Smile na lang. Isa na lang. Yeah! Oh, papatayin ko na. Stop ko na. Ikaw naman. Yung ano? Picturein ko. Ayun, pangit man ako. Dito ka. Smile. Ayan, smile ako. Patayin mo na. Ang alin? Ayan. Ayoko. Tapos stick kita. Stick mo ako. Oo. Isa, smile pa, yung walang mata. Eee!